God bless mo. God bless. Welcome back to our vlog. Tagaman. Good morning, guys. Welcome back to our vlog. So, good morning guys. This is me once again, Ilocanos, and welcome back to my vlog. So ngayon guys, nandito tayo sa Binanga para kumuha ng live tilapia na ibebenta ni Kelvin. Kaya lang. So medyo ano kasi dito, lockdown kasi dito sa Binanga guys, kaya kailangan ng dito sa San Jasmira, kaya kailangan ng face mask. So doon yung sabangan. So doon tayo magpapalipad ng drone mamaya guys. So watch out lang. Tignan natin yung mga hinuli ni Kelvin na tilapia dito sa kanyang fish pen. Okay. Huwag ko na yung kaya okay ka na.
kumuha ng ano guys, ng live tilapia dito sa kanyang fish pen dito sa Sanchez. So masasabi mo, Brad? Masasabi ko lang salamat sa mga suki dyan na gusto i-try ang ating live tilapia na produkto dito. Dito lang dyan sa Minanga, dito sa Namwa. Kano bang 1 kilo? Ang benta ko dito 170, 160. Kaya kung alam kayo, mapag-compare nyo yung lasa pag bumili kayo sa akin dun sa ibang tilapia na binibili nyo. Kaya ina-assure ko na masasatisfy kayo kasi yung mga nag-order sa akin umuulit lang, tapos may mga gusto ring mga nag-try na umuulit din. Kaya ang maganda dito, Brad, kasi brackish siya, di ba? Yan yung maganda sa brackish. Malinamnam yung lasa, tapos hindi lang naman basta magpakain ka dyan eh. May mga technique yan na mga simple method lang na yan, ma-adapt mo rin yan. Oh, ayan. Okay, thank you. Kayo, Magunayo. Magunayo. Hi. Ito pala yung si Ninong ko, si Alejandro Asuncion as aka Canro dito sa Minanga. Ang masasabi ko lang, siya yung tao behind my success. Kaya siya na lang yung interview ko dyan. Okay na yun. So si Uncle yung taga-alaga mo sa ano? Dyan sa mga alaga ko dyan, isda. Papapangoso, tilapia. Siya yung nagsasabi sa akin kung pwede na, yun yung pinakamagandang panahon, gano'n. Siya yung nag-observe sa panahon kung kailan yung pinakamagandang buwan. Pinakamagandang buwan yung... Kasi may rin yan may lunar calendar din sila dyan. Tignan mo yung panahon sa pag-alaga ng bangus sa tilapia. So, bangus hindi pumakit kapag umulan, masyadong matabang yung tubig sa ilog. Kung tilapia, pwede. Pero yung bangus, yung kaya niya, yung mainit, saka maalat yung tubig. Yun, yung masarap mag-alaga ng bangus. So anong masabi mo, Uncle, sa mga nagbabalak mag-alaga ng isda ng tilapia at bangus? Kuha kayo ng mag-informasyon kayo yung mga pag-aalaga sa una bago kayo mag-alaga. Kasi mahirap naman yung mag-alaga ka lang, no, Uncle? Tapos papakita. Mahirap kung mag-alaga ka lang kung hindi mo alam. Dapat na magpakyalan, pag-seminar din kung minsan. Tanong-tanong ka. Mag-alaga ng isda. Ganyan. Okay, Uncle. Salamat, Uncle. Kaway-kaway, Uncle. Tapos na tayong mag-harvest ng live tilapia. So ngayon, uwi na tayo guys sa Santa Mercedes. Nandito tayo ngayon sa Sanchez. So ayan, chill-chill lang tayo guys. Sunday. Sunday ngayon, rest day. Sunday is rest day. Good day deliver, mga 1 oras na delivery or 2 hours, pahinga na naman, family day. Ayos yun. Siyempre, kumikitang kabuhayan tayo kaysa umaasa tayo sa mga ayuda ngayon. Mahirap na umasa ngayon. Kaya dapat magsariling sikap. Ganun talaga ang buhay. Kasi sa panahon ba ngayon na may pandemic, kailangan madiskarte ka sa buhay, mga kaibigan. So guys, andito tayo ngayon sa Sanchez. Pero Claveria yung... Hindi, pauwi na kasi tayo kaya Claveria yung armo. Kita dyan, kasi yung papunta tayo dito, God bless. God bless. God bless yung kasi kanina sa kabila, kaya walang Sanchez Mira. Doon ata sa kabila yung may Sanchez Mira dun sa may Pamplona side. Dito batin sa loob.
Ikaw, baksak nga ako. Lakot ikaw, naka-Fortuner. So yun guys, oh. Naka-Fortuner yung nagbebenta. Ito yung listahan niya. Oops. Ayan. Ito yung listahan ni Calvin. Social lang, ano to? Social na nagtitinda, naka-Fortuner. Yan, diskarte lang talaga guys. Kung gusto nyong mabuhay, kailangan ng diskarte, wag puro arte. Dami pa. Sabi pa, deliver natin. Kailangan natin i-deliver hanggang 11:30. May pang tanghalian sila. Itong kagandaan nito, naka-Fortuner, deliver. Mabilisang deliver ito. Kailangan natin habulin mga order. Kaya dapat sakto yung oras. Oh, Natapos na tayo mag-deliver guys. And dito na magtatapos ang ating vlog. And see you on my next agri vlog.